Pag-usapan pa natin mga boss itong ibang mga measure command dito sa Bluebeam Radio. Ito po yung program na pang-estimate, no? Nung mga nakaraang mga video kasi pinag-usapan na natin kung paano yung mag-compute ng mga volume, area. Ginamit din natin yung dynamic fill, pag-compute ng mga perimeter at iba pa, no? Dito sa video ito, tatalakayin pa natin yung iba pang mga command na pwede nating i-discuss, no, dito sa measurement ng Bluebeam, no? Unahin natin dito sa mga radius and diameter, no? Pati yung pagkuha ng angle. So, paano ba gawin dito sa Bluebeam? Punta lang tayo dito sa Tools, Measure. Unahin na natin yung pagkuha ng angle, no? Dito sa pagkuha ng angle, pipik lang tayo ng 3 point. 1, 2, no? Sa dulo-dulo. 3. Ito na yung angle, no? 38.25 degrees, no? Paano naman kung diameter? So, punta tayo dito sa Tools, Measure, Diameter naman, no? Pindutin lang natin yung dalawang quadrant to quadrant. Ito na yung diameter, no? 9 feet 6 and 1/4 inches, no? Paano kung radius? Dito rin pa rin sa Tools, Measure, and then meron tayong dalawang klaseng radius, no? Center radius at saka 3-point radius, no? Unahin natin yung 3-point radius. Mag-pick lang tayo ng 3 point, 1, 2, and then 3 sa circle, no? Ito yung radius niya, no? Bali 3 feet 6 and 1/4 inch, no? Paano kung center radius? So madali lang po. Punta tayo sa Tools, Measure, and then center radius. Unahin nating pindutin yung center, no, ng circle, then yung quadrant niya. Ito yon, no? Ang radius niya is 4 feet 9 inches, no? Ayan yung tatlo pa, no, na makikita, no, dito sa measure command, no, dito sa Bluebeam. At tingnan pa natin yung iba. Dito kung halimbawa meron na tayong kinompute na area o kaya volume, no, sa Bluebeam, at merong portion dito na ibabawas yung area, no, may butas siya. So meron tayo dito Tools, tapos Measure, tapos meron tayong tinatawag na polygon cutout, no? Ito yung mga butas. O kaya walang tiles yung floor, no? Pwede rin naman. So polygon cutout. O magbabox tayo rito. Ito yan, no? So itong area na nakikita nating puti na ito, ibabawas niya sa total area o total volume, kung volume man yan, no? Ibabawas niya, no? Kung napapansin nyo yung area nito, halimbawa, no, 17.61 square meters, no? Kung maglalagay pa ako ng isang Tools, Measure, tapos yung ellipse cutout naman, so hindi na siya magiging 17.61 square meter, no? So mababawasan siya. Kasi nga meron siyang cutout. Ito na siya, no? So yung area is 16.63 square meter na lang, no? Ayan yung mga cutout, mga boss, no? Aside from angle, tapos radius, diameter, tapos cutout, meron tayong tinatawag na count, no, dito sa Bluebeam, no? O halimbawa gusto nating mag-count. So meron din dito Tools, and then Measure, and then ito yung count, no? Itong dynamic fill, pinag-usapan na natin sa isang video yan, no? Napakaganda rin yan. Subukan natin itong count. Ito sa mga counting, no? Pag nagma-manual counting tayo, click lang, ayan, no? Meron na siyang check na count, no? Sa lahat ng ginagamit nating pag-count na yan, pag-area, pag-volume, no? Yung pag-compute ng wall area, diameter, angle, no? Radius man yan. Merong mga markup yan, mga boss, na tatalakayin natin sa ibang video, no? Mga report yan, pakikita ko sa inyo kung paano makita yung mga report na yan, no? Kung ilang square meter yan,
kung ilang volume yan, no? Kung ilang cubic meter, kung ilang piraso, no? Yung kina-count natin, makikita yan sa report, no? Okay, ayun lang mga boss, no? Kung nagustuhan nyo itong video natin sa iba pang measurement, huwag nyo sanang kalimutang pindutin muna pala yung subscribe, no? Dito sa maliit pa lang nating channel. Isama nyo na rin po yung like at saka notification bell. Thank you very much at God bless po sa inyong lahat.